Hello guys, good morning. So bali meron po tayong charity for today sa Malasiki. Dito na po tayo sa Alaminos, bayan po ng Alaminos sa harapan po ng Nipo Mall. Ayan po yung ating mga kasama guys. Ayan si Isa Promoter. Say hi sa Pura Vlog. Hello. Morning po sa inyong lahat. Uy, good morning. Si Sir Marlon. And guys, so andito na tayo sa meetup place. Okay. Bali, babiyahe po kami ngayon sa aming charity for today, Malasiki. So meron tayong 2 hours na travel. Manila kayo? Sa Malasiki po. Malasiki. Ayan. So ayan guys, oh. Follow nyo to, si AC Cormoto guys. Yan. Pala yan, akala ko. Hindi pala yan. Natural eh. Vlog to eh. Natural. I-video mo. Ayan. Ha? Promote mo. I-promote ko si AC Cormoto kaso wala pa ata siyang face eh, kaya hindi natin siya mapapollow. Meron na. Meron na pala eh, pero hindi ko alam kung meron. Hindi ko po na-check eh, sorry. And guys. So, ayun yung mga iba. Ayan. So, Wait lang. Ano yung gawa ng kinyaya? Papa Dave. Ayan, say hi naman sa vlog natin, oh. Morning, sir. Good morning. Sa sila, Helsinki. Ayan. Ayan guys, bali nag-take off tayo ng 5 AM. So, balis po tayo ngayon dito sa Alaminos. Siguro mga 2 hours ang biyahe natin going to Malasiki. So, yung iba magpapagas muna mamaya kung saan. Okay.
guys, sa take off na po na kami. Okay. Dito sila guys. Here's the guard party guys. Okay, thank you, KRC. Next certificate of appreciation from Street Walks, 100 Island, Castilian and RGI with Libra. Yan guys, so. Ang tawag dyan. Ano pangalang riders na yan? Predators. Ayan, Riders Club. Sila po yung isang ano natin, nag-list sa ating charity for today. Ayan guys. Oops! Siya po pala si Bordado Rider. So, shout out. Ayan. Maraming salamat. Okay, through GCash donation, one Guys, to so Motovlog, Sila po yung anting beneficiary Lean si Fighters Philippines, Sir Rodi Mamaril and si Ma'am Vanessa Thank you. Marie Okay. Abela. Ayan guys. Sila, Ayan guys, so yun, sila po yung ating lahat na. partner Next certificate of appreciation is presented to Panagon Elite Charity Philippines Incorporation, Tarlac City, Mother Chapter. So ito po yung ating tarpaulin for today. Ayan guys. Panagon Elite Charity Philippines Incorporation, Tarlac City, Mother Chapter. Masiki. Street verbs, hit R, and then guard up. Ayan si Papa Tibo. O yan. Ay, yan naman ang photo ops. Naglalagay dito sa doon ang patakalan ng inventor. So ito po yung mga certificate natin guys. Tapos, titignan natin yung mga sticker. Meron tayong Libra. Yan na. Ayan guys. So ito yung sticker natin guys. So. Pero wala. Asukin na tayo nagiging nagpasun sa pag-attendance ang dabay. Sayang ko na nanay. Libra. Pagdapat ko ako. Nandito po kayo Sila po yung barangay captain natin dito po sa barangay Malimpag. at malaking bagay po ang ginagawa po ninyo na ito. Gusto ko po rin ibigay galang sa aking mga barangay officials, kasamahan na barangay officials, Kagawad Renante Martinez, Kagawad Romney Gabriel, Kagawad Pedro
Kasipit, Kagawad Alfredo Iglesias, Kagawad Roberto Perez, Kagawad Ronald Martinez, Kagawad Perla Bugarin. At sa lahat po nandito po ngayon, mga bisita, lalong-lalo na po sa team ng mga big bikers na nandito po ngayon. Nagpapasalamat din po tayo sa kay Mr. Quiniano na siya po ang coordinator para magkaroon po tayo ng ganitong ganapay. Alam po ninyo, nang napalitan ko po na mayroong katulad po ninyo na tutulong sa aming kababayo ay malaki po ang pasasalamat ko po dahil malaking bagay po ginagawa po ninyo na ganitong pagtulong. Kaya palakpan po natin, hindi ko na kayo isa-isayin dahil alam ko po na ngayon lang tayo nagkita, pero palakpan po natin ang buong samahan ng Big Bikers. Palakpakan daw ninyo sa Pagpalahin po kayo at kasiyanawa kayo ng pong may kapal na sana po ay lagi kayong malakas, malayo sa anumang disgrasya dahil nasa daan po kayo palagi, malayo ang iyong mga nararating. Kaya ang Diyos ay tatalima po sa inyo na malayo po po kayo sa anumang kapamagan, anumang disgrasya sa buhay at lagi kayong magtagumpay. God bless us all. God bless you and mabuhay po ang Big Bikers. Salamat po. Ayan. So maraming salamat kay Kapitan Mario. Thank you. Thank you po. Barangay Captain. And guys, so bali tapos sa po yung ating charity for today. So maraming salamat po sa mga naka-attend. Kaya sila po yung ating May beneficiary. sabi nakagather kayo host club ng 11,850. 10,000 live participation kayo para doon sa big event ng Libra sa December. May ambag kayong 1,750. Salamat ha, salamat host clubs. Ayan guys, Vice President ng SWRG ng Mabini Chapter, Sir Gino, shout out! Yun! No, please, no, please, no, please, no. There's no need to complicate. All the time is yours. Cause this is our fate. Cause I'm yours.